my new vlog! And tada! Ang dami naming Lazada! Saan galing to? Saan galing to? Premyo! Ayo? So, eto. voucher. So, last Thursday, May ano yun, Papa? May 6, lumabas po ako sa Itbulaga, sa Bawal Judgemental, and they gave us a voucher worth of 5,555 because of 555. Ayan, so eto na lahat yon. We have 15 parcels, total of 26 items. Thank you so much, Itbulaga and Lazada. So, sa mga bago pa lang po dito sa channel ko, don't forget to Hit like! Okay, ulit. Okay, sa mga bago pa lang po dito sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification down below para lagi kayong updated sa mga new vlogs ko. So, ngayon mag-unbox ako kasama ang aking kapatid, si Mateo, at ang aking pinsan na si Daniela. So, ready? Ready? Yes! Anong una niyong gustong buksan? Laki. Huli natin itong malaki. Eto. Sige. So, again, thank you Lazada and Itbulaga. So, buksan na natin ito. Wow! Wow, ano to? Bedsheet! Wow! May Bedsheet! bedsheet na tayong bago. Cute! Bedsheet ni nanay yan. Doon naman ako natutulog. Yan. Tapos yan, bedsheet ko, color purple. And color blue. Sa akin yan. Sa akin po, ito sa inyo ni Mama. Bakit pink? Si Mama pumili natin. Tapos, yung panda. Ayan. So, patugtog. O, ikaw naman magbukas. Anong susunod na o-open? O, buksan mo. Ay! Hey! Sige, buksan mo. So, Kuya, nabuksan ko. hi! What is that? Bra. Okay, next. Bago na lang natin doon. Ikaw naman. Buksan mo. Baka may malaglag, ah. Buksan mo. Papasuyo nga po ako ng gantay. May gantay po. Ito mo. Hindi marunong mag-gantay. Buksan mo na. Si Putok naman! What? What is this? It's a shoe. Shoes! Shoes? Ah! Mickey Mouse! Yes, order ako ng Mickey Mouse Ang boot cute! na shoes. Yan. That's so crazy. Baho. Ako. Ano to? Wow. Next, ako naman. Gitna. Yan. Bigat eh. Nye! Padlock! Padlock! Padlock ni Papa. Padlock! Papa, yung padlock mo. Oh. Apat na padlock. May hagis. Ikaw, next. Naman. Yan. Go! Sige! Open mo. Open mo pa. Bubuksan natin ang maliit para ma-open. Wow! What's that? Jogging pants. Oh, Pantalon! pants! Bumili ako ng pantalon ko. Hala. Bumili ako ng mga pants ko kasi wala na akong pants. Yeah. At, next! Ako, maliit mo na. Eto nga. Kaya mo na yan? Sabi sa'yo, hindi mo kaya yan. Ako na. Ako na! Saan ka? Oh. Init ah! Ano to? May isa pa.
parcel. So, Malaya ko open natin. Grabe naman. Open pa din natin ito kasi gusto natin yung mga. Bakit isang piraso lang? Oo, ganyan talaga siya. Tapos meron pa. Lipstick! Grabe naman! Yun lang! Yan, balik natin ulit. This is from Colorette. Yan, Colorette. Colorette. So, my third. What's on? Ito naman. Busin natin yung nasa gilid. Sobrang thank you Eat Bulaga and Lazada kasi sobrang gandang pa-birthday nito sa akin. Nag-birthday ako noong May 8. So, sobrang gandang birthday gift talaga nito. What is this? Oh, shoes. Shoes! Sa'yo? Tada! No, white yung in-order ko, Lazada. Bakit black yung dumating? Ako, nabot ako kay Tito. Oh no. Next. Me. This one. Kanina ko pa pinili. Open, open. Open, open, open! Okay, puto. Ano to? Yan. Ano to? Yung bagong lock ng bike mo. Ay, ng bike pala ni Papa niya. Bagong lock ng bike, so open pa din natin. Excuse me, bago mo yung Ayan. Tada! May bago na padlock yung bike namin. At 5 numbers na yan. Next! Next ako na. Isa lang, isa lang, isa lang. Paano kasi po to? Ito? Yun. Actually, hindi ko natanda kung ano yung mga ino-order ko. Yung mga pinag-o-order ko kasi ang dami. Gosh! So, ang binayaran ko dito is shipping fee lang. Oh my gosh! Wow! Oy! Sorry. Wow! Ano to? Xbox 360 controller. May paglalaro. Share na lang kayo dito ni Mimi. Kasi lagi naman kayo naglalaro ng ng Xbox. Ayan. So, share na lang kayo dito. And this one is color White. white. Hindi, display lang yun sa likod yung color lang. Ayan, wag mo ihagis ano to? Wala nang laman. Next, naman? ako na ba? Yep. Wala. Tapos yung maliit. Feeling ko ano ba? Tala. Tala, tala, tala. Oh, ang galing ko. Please take a video. Oh, Tala, ito na yung video ko. Yeah. Ito na yung video ko. It says, no video, no refund. But, ito na yung video ko, vlog na mismo. So, this one is their mystery gift. Mystery, parang hindi mo alam kung ano yung nasa loob. Kung ano pa yung, Baka sing-sing. ano to, sing-sing, tsaka, Necklace. no, hikaw. So, tingnan natin kung anong binigay sa atin ni Tala. Bakit ka nakaganyan? Ang cute nung lalagyan nila, by the way. Naka-bag. Usually kasi yung other box yung ginagamit nila. Oh no. Wow! Wow! Ang cute. Is that real doll? No, it's not. May sunflower, tapos yung basta yun. Okay, Tabi mo na another to. one. Another one. Wow. Ay! Ayun yung nagbigay sa inyo yung sumasayaw. Ha? Ano sumasayaw? Yung sumayaw ng tala. Yung Hindi. Si Sarah Geronimo yun. Wow! Ang cute. Ay, katerno nung hindi ko alam kung kita nyo guys, but Yeah. yung hikaw dito is katerno nung sing-sing doon. Though,
expect ako na sana binigay nila sa akin yung airplane na na sing-sing. Gusto ko yun eh. Pero okay lang. Thanks anyway, Tala. Ang cute. Bakit niyo ako tinatawanan? Gusto ko yung airplane na sing-sing, hindi ko nakuha. Parang Kasi parang yun naman gusto niya. Ayaw niya yung sabihin. Okay naman, ang cute naman. Pero gusto ko lang talaga yung airplane na sing-sing. Tala baka naman. So, thank you talaga. Ang ingat talaga po sa ako. Yeah. O, sino na? Next? Me. Ay, sino ba? And then Si sila. Mimi. Yan. Wow! Gusto mo yan? Malaki talaga! Ito Pinipili. muna. Sige, yaw mo siya. Pinipili niya yung malaki eh. What? Oh. ube. Ube? Anong ube? Ano yan? Kay Ina? Hindi, kay mama ko. Ito yung Isabel. Boom. Yes! Kay mama, Elephant. kay mama ko. Tada, yung to, parang linen. Bed linen. Yan. May maliit pa pala. Next. Oh, may pawawong ka pa. Ano? Ikaw na. Ang hilig mo sa maliit. Kasi I'm small. Ako ngayon mukhang maliit dito kasi nakaupo ako eh. Ano ba naman yan? Isa pa. Sauna suit ni Papa. Huwag mo nang buksan. Okay na yan. Sauna suit ni Papa. Ayan. My Next. everyday. Ako na ba? Bakit laging maliit yung binibigay mo sa akin tapos sa'yo yung malaki? Ano yun? Shoes again. Jeans. Mickey Mouse again. Wait, what? Ba't dalawa? Yay! Thank you! Cute na Mickey Mouse eh. Bakit ba? Hindi, bakit dalawa? Gusto ko eh. Kunyaring Adidas lang to guys. Dito Adidas? Kunyari lang yan. Fake lang na Adidas yan. Mura lang yan eh. Yeah, it's So, time. ano na? Ikaw na! May maliit pa eh. Oh. Tada! Ang mini. Ano yan? Damit. Wow. Dalawang damit. That's mine? No. Ito kay ate. Tada! Dalawang damit. Isa yung damit. Damit. Woohoo! And the It's big one. time. Ito, pinabili sa akin ng lola ko kasi wala na daw silang mom sa bahay nila. Ikaw gagamit na ito, linisin mo yung bahay ni nanay. Wala na tayong pupusin. Open, open. O-open pa natin to, kitang-kita naman kung anong laman. Tada! Ayokong buuin! Tada! Wait. So, ayan guys. Papakita ko pa ba ulit yung mga pinamili namin? Yes! Kunin mo! 3, 2, 1. Shoes! So, ito. And then, yung shoes. Lagay mo ito. Yan, yung shoes. Yung Mickey Mouse na shoes. Tapos, yung mga damit. Cute. Ayan. This. Yung sauna suit. Tapos ito. Itong malaking, ano to? Bed linen. Padlock. Yung padlock. Game controller. Yung controller. This. Yung tala by Kyla. This thing. And yung shoes. Kulay black. Aray ko. Ano to? Yung lipstick. And damit. Yung pants. Pantalon. Tatlong pants. Ang daming suot. Tapos yung Pants. Yung padlock. padlock. Hindi mo pa sinama yung isang tala. Yung apat-apat to ba? Kasi may isa. Apat na padlock yan. Yan.
4 na padlocks. Bed sheets, 4. 1. Mamaya na yun. Yung bed sheet muna. 1, 2, 3, 3, and 4. and 4. The cutest Ayan. one. Another shoes. Ito, tapos, yung dalawang bra. So, ayan guys. Ayan lahat ng mga pinamili namin. Again, thank you so much, Eat Bulaga, Bawal Judgemental, and Lazada! So, excuse me, sorry po. So, yun guys. Thank you for watching. Don't forget to Subscribe and hit like. ulit! Don't forget to hit like and subscribe! Bye guys!